Say hi ka rito. Ayun, support mga kalapatids. Support mga kalapatids. Ala, wala na. Pakain naman ng bigas. Pakain naman ng bigas, oy. Bigas. Kuha ng bigas doon. Pakain naman ng bigas konti. Eh, paano yung mga itik? Kumain. Ha? Kumain. Ayun. Ito, Lady Fancier na to. Dapat sila pagkatapos magpakain, magpainom ka. Kasi mabubulunan sila. Uminom. Ayan. Pag yan ang bilaw ka niya tapos namatay, yari ka talaga kay mama dyan.